Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulodyo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ron ti surat, idi kalman laeng ni pagayam tayo nga ara. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manumnimi tamasurunak agob overtime manen ti asawak manong nemi. Ay, almost 1 year na. Nga saan nga masapa nga gawid dito balay manong. Tumawag agob overtime ako na na. Mga nga tulatan kada kita anak ta. Talo da kita anak mi manong nemi kendi Ronnie nga asawa. Damit ka di rason na, manong nemi. No, apay nga talagang sobra ti pa nagtrabaho na. Ngamin, manong nemi, adda amin na di kita talo nga anak mi iti college. Kadakkel, kabigsada nga gastos manong. No muna kit ni. Bill ti kuryente, bill ti at internet, bill ti tanom, bill nagado nga bill. E din tatagagangin lakbad lang empleyada manong nemi ti gobyerno. Manulaing met, iti asweldo ti empleyada ti gobyerno nga saan met nga head. Ayan. Di department head aso, nanginat sweldo ta, nga gagangin lang mababaon, gagangay lang empleyado, basit. Kat saan nga aramidan manong nemi ni Ronnie iti overtime talagang agkurang timited kadagitan nak. So ang kanayon ng ibagbaga, gananos ka, hara kay, ananos na piyatulor makapagturpos amin digiti talungan nakta. Agritiro ak tumaten. Mapandantok paspasyar iti na dumod mga pasiti pagilyan. Mapandantok paspasyar mapantagtur. Mapantad Amerika, mapantad Europe, mapantad Hong Kong, Singapore. Tapay. Mabalin dapat nga namin nanti kasta. O nagbasbasa palang nagdanak ta. Narigat ta. Nagatupagustusan. Ngayon to awan, tahan na to ang problema na kita nagtadadan to trabaho, dadan to pamilyada, dududuatan to. Agsublitan to ti dati. Nga, hindi apalagayan ayat ta. Awanan ti sa pulak pa manong nemi ti ragsak ko, ragsak mi idi. Why? Iti panagayan ayat mi, kaniya Ronnie, nadungo, manong nemi, manang isagot. Ada din mapaspasama kada kami dadakang palay ng padpada iti college. Iti naggraduar kami manong nemi na pag-asata di suna manong nemi nga nangato nga dagos ti pwesto na agtrabaho ti may sa kumpanya. Empleyada akman iti gobyerno. Tuwang atawan nga agtrabaho kami di kalaysa kami. Iliatan may sa nga anak bi manong nemi insarunomi ti naadaan ti kabukbukudan nga balay. Anak kompleto manong nemi with alikamen. Sa kalpasan na si Maruno ti may kadua nga anak mi. Aging gay ti may katlong anak. Ay nagrigat manong nemi idiipas agan anakak pailaen. Kalpasan ti talong nga anak nagpalay kayat ako manong nemi. Ang napreping ko latama ti nagtrabaho at sayang kadadaki di gobyerno.
No daddo mamanong naming babibay akti bagik, manipulidida, agtagtagaybiya. Imbaglawan ti damag ko manong naming nga nag-chicks ti asawa. Ngayon dada ng elementarya ken high school kat na handawat nga basta aywanan itan ta danakam damanong kabaylandan nga digos ni Suda agrubot ni si Suda kabaylandan nga labaan terwatan da kabaylan nga lutwenda makapaggato makatumulong na matan iti unag ti balay medyo napasublik mo lang ti dati nga pintas ko kadetan gimaget man idin ni Rooney manunemi nga mangruman sa kanya mangluak manin napintas manin ti pamagi awan ti bilbil ko pilaplat manin manong nemi kita siyempre nang naruna kat saan akong nga aganak saan akong nga agbubuteng no agsikugak manin nemi diadadan iti college manong nemi daytan kangkarahan matan nga overtime manong at dapat di kundaway nga ori kuldingek manong nukas ta nga pumarbahan ngon kat kuldingek bumangon mapanumisbo. Dito nagsubli itayang ko, tamok kat arakupan nak, agkanak. Kunanong tumatmanin. Ay, masasya na ka talaga kini Ronnie. Basta titurog na At adut oras na nagtrabaho. Pero ore may iliwag tuwag ka na kat. Ananusa ko na, tanya nga ron. Maawatak ti sitwasyon ti asawa. Kat siya, mailiwak man. Adaman na budo, bukod ako na kudkudan. Kas iti dahi nga rabi, manunemi, nakainom akong di duwa nga beer. Awan manin ti asawak, kapata. Rabin tumanan ng gawid. Timbag berak, na panak nag-shower. Nakasay-sayang na kiti apamagi. Kabayatan manong naming asab sa bunak ti barukong ko. Balasangan manong naming di kiti duwa nga anak ko. Duwa nga babae ti ininauna. Babalasang dan tadada nga road ti college. Kat nagkaabay kami manong. Kasla manangan daklang. Nalalapsat dakas kanya. Nga madapay lahat iwag barukong di pagsasalitaan. Kasla barukong wano kasla mansanas manong nemi ti mais nga balasang. Nabayagan nga sa nga nagdede ni Ronnie. Kaya di madamak kasabsabunan ti baba manong nemi. Nabayagan nga sa nga kinan ni Ronnie na ito. No, ambok lang kumatag sarili manong ng nakaalalas. Bakit ako? Ada ni ti college na kita anak mi. Ag sarili, jak pakit amo da ita. Nga adot ti babae manong nemi nga makaamo. Ronnie, I miss you, Ronnie, sweetheart. Malagip ko lang arod manong nemi di kong daway idi nga parmi nga karugsumi tagidan kampay ngagdigos. Ket ori ti unig ti banyo manong nemi kita rapidan mi. Ngam nabayag day di na udin manong nabayagan. Hindi makadigos sak na parang nagsukat manong nemi. Rimormat palaing ni Manuela. Mami? Nakarubot ka? Papanak paspasyar. Maumat man ni daddy yo. Kasi nga oras terapi. Padasak man ti mapanagkasino. Ay, ala ni mami. Kano pa yung mong dagsugal? Ay ayam lang, slot machine. Anak man mapan di bakarats. Gawara mampay. Nabayagan nga. Diyan makaturturog. Sakto lang matuwarog manin no. Sumangpit ni daddy yo. Kasi kahapon nga, di ka pinaturog. Maturog ako, mami. Lipas ko lang tinagdibyo. Di nga kapsat mo. Ang urugan ni Ella. Ni John, jakla mo, nakaturog mo na. Kumusta ti managbasa, Manuela? Mami, akong problema. Maudi na ito yan. Agraduarak ton.
Again na nang tumata ni daddy, nakakaasing ang peso ni daddy, ng overtime niya. Tanong saan nga overtime? Saan gumanit sweldo yung nga para kadaming nagbasa. So ang pagdanagan niyo, mami, makapagtrupusa, agtrabaho ak, diyak tupel mga sasawa. Taumat pa'y boyfriend ko. Tumulong ak tumat ka na kastos di balay. Tapos saan nga marigata ni daddy. Into naggraduar tumatin ni Ella, nagtrabaho, may santulayan yan di pagbasahin yun. Wait, santo na marigata ni daddy. Sige na kon, hala, good luck nga rod gata kayo no mga bak kayo, pabarato kayo. No lagi di matawagag ni daddy mo ko na nang agawidan. Umuna na tumatlagawid. Namatbata sa kidin manon nemi ti simreti ko nada nga kasino. Kadwak mat idi manon nemi niya Ronnie. Islat masin mat kidi manon nemi. Nga magmamalasak. Oh, naibusin ta sa ngaribo. Diyan na pandasad na kahalatado. Umapapala ka naging adda ti abay ko dati. No, iragragandan dyan ko yun. Nakakaapal da. Inian daw masadag manong nemi lalaki. Hay. Agmamalas kansa. Huwag nga rod. At teknik na. Kasunod ko mga teknik. Huwag gayam. Siyak ni Andy. Inyawat na ninakulap na manong nemi. Nagbara. Do you want to drink beer? Mabalintay mga irapit ni Gaw. Minum tiba dito eh. Datay kang players. Iso lang tanangina. Iminom ang kita hindi doa. Sagbay kong bayag. Ngayon na. Ang baling nga tanlo. Gorgata gordera. Pangikat iti malas. Nag-order nga peso manon nemi kat nagapay kami. Slot machine matlaing manong. Ano teknik na? Buyain na ka. Kaya opo. Nagdatakal pa nag-ipasok mo? Dakdakal matlabakem. Hamuin inutin na tayam. Dakdakal ti pag itayam, dakdakal ti iabot mo. Dakdakal mati tayam, ti mangabak. No, times 2 ka lang, times 2. No, dudua. No, tanlo, times 3. May kasangapulo anong naming babana ko na. Wow! Ano natin na alam? Binuyak manong naming kat oray ko lang na isadag itibagi na. Gentleman manong naming taangot na. Nabanglo. Naman pagad beer. Sikat di buenas ko. Niruar kong dureta pamaratuan ka. Yung barbaring no, makaurnungat. Sige, gayayam ka matin. Pero kata iruar ko tekang ka. Tapos saan ka numapan mangsakada. Muna tapak mo. 1,000 mo palagi di Sige, mawid lang Binuyak manong na yung Agikarga ka. Kung nakbangalat dumawat ti pagipananta. Opo, nagado. Muna to work na ya? Basit lang data. 50,000 na lagi diya. Katuin. Inindo ta jackpot kat 500,000. Opo, di jackpot kumain niya. Manong nemi nakalalistot pa nagsinangid mi kini Andy. Nangro na manong nemi kat nanayunan pa iti inum ko. No nakainom makitayin ti duwa yung tiyabalay kat nagdigusa kaslad aon anyaman nan. Kat nakatalo, nakaupat, nakalima, nakainim akong mano. At agkabuenas. Diwan ko na, let's go. Gawid kat. Yeah. Ipasukat dito yan. Barato ka. Of course. Dalo ka mo? Da. Agkumpoy talatan. Sumurt ka nga. Pamanan ta. Ituloy tuminom. Kanadamok nga napindas sa paginuman ka na ima sa pulutan. Kahit mo? Idad mo lang kanta na dyan baratok. Idad kunto sa jay.
Basta sumunod ka niya. Sige. Manong Nemi nalipata kung na tinawagan ti asawa. No agawitin mo no saan pa. Kinabudno na Manong Nemi naka-silent cellphone ko. Idada kami di pag-iinuman, Manong Nemi nag-iimas ti pulutan. Dito ka po na Manong Nemi no apay nga nanay-nayo nga nanay-nayo yung tinom ko ay kikangamarik na akong ti bartek ko. Gabot ti pa nakabartek ko Manong Nemi agpaspasaklutak mo ten kini Andy. Andy, come on. You're now drunk, huh? No? Anak mo yung nabartek? Mapuputak pa ilat mapaspasawan. Kaya mamum ka dito raramidam. Ha? Nagpaspasaklot ka niya. Lalaki at babae ka. Napintas ka. Nabanglo ka. Madlaw kumawaw ka. Apay na adlaw mo nga mawawag? Madlaw. Mawaw ka? Na ganun din na inom ko. Kasunod ko mapay nga mawawag. Dito'y mawaw ka ito dito'y. Abay, nagkanda gini lips ko. Yatit ko na kapakawawaan, di ba? Kaya rin kag ti arbis kan payakapak. Kan upak ti panakawawa mo. Let's go. Sa tino, the hotel na ito nga restaurant. Hindi ito unig. Come on, let's go. Manong Nemi, adamot pa lang sang kabasit, idi nga amok, nga malagip ko. Nabarte ka anugutek data, nga mamok pa lang ti mapaspasamat. Nakawaywayak ko mga kedked. Ngayon naraman ako ang nagidibibig ni Andy Manong. Kaya nagpaiso ti ko na nga mawawak. Nakalaalis to dagiti pasamak, idiadda kami itinog ti kwarto, Manong Nemi. Nakalaalis to ni Andy nga nangikaten kadagiti pagan-anay ko, nalabosan na kun nga namin pinsan, ket dagiti duwaman sanas kun Manong Nemi ti minansuna. Nabayagan, Daddy. Itama lang manin. I'm sorry, Ronnie. I'm sorry. Sweetheart, yung kasapulak, saan mong maited? At ito ni Andy, nga nakasagal na mangited, ti kasapulak. I'm sorry, Ronnie. Andy. No muna, no kasano ti kinalaing ti asawak Manong Nemi kaslad at dapay nga nalalaing ni Andy. Una mo na nga talaga nga aramidan ti amin nga kayat ng oberan ti asawak di naman pa sinalsud na at asawak. Nga mamuna lakid di Manong. Gusto ko na Manong Nemi ti pananggambal na kaniya. No may saak ko mga taraon Manong Nemi talagang kininikinit na. Nakamay mat-mat nga rod Manong Nemi di kiti panang kinikinit na kaniya. Panang kagkagat na kaniya. Panang pasupsup na kaniya. Panang kaan na kaniya Manong. Nagmayat Manong Nemi. Orek lamay tayok Manong. Horek lang maulit-ulit ka may tayo kiti tadan dagi di bibig na iti baba Manong Nemi kat kastauna yun di panangkaan na horek ko lay surot ti patong ko ngay pangato Manong Nemi no kasta nga sapsapan na hindi nakula pa rin nga namin pinsan ti panunod ko ket inadipen ti rugso nga nang bibinag ti so amin nga bagiken ti kararuan. Nalipatak Manong Nemi nga daanak ti asawa ken talungan na.
Nalipatak manong nami nga dayta nga raramidan mi kining andi ka dakkel una nga basol iti Diyos. Saan ko nga pinanunot manong nami no anya ti resulta ti amin iti pananglipot ko iti asawa jak pulos na mga maaramid ko da ito'y manong ngam na maminsan ko namit layang manong nami ti panunot ko ni daduma. Tapno sa anak man launay nga makonsensya. Basol mo, Ronnie. Napadpatig ti trabaho, mangimiti siyak. Di maamuti ka sa pulak. Imparwam mo kanyak, ti kastoy kalpasan na. Impaida mo. Impaglaki din dadakas kini Andy nga. Naglaing ka, Andy. Mapalak man ni Andy. Naulit-ulit manong nemi dalo nga oras nga sila saan kami agsardang tuloy-tuloy. Agpadpada kami nga nakainom, iso agpadpada kami nga wild manong nemi. Tanuan niya, tinaramid na kastamat, tinaramid ko keng kuwano, no kinanak kanakmat, no kagatan na kagatakmat, no arakupan na karakupakmat. Balen-balas manong nemi. Namin aduak manong nemi edita sa lusudek no namin namin talulak. I'm sorry. Abi kang susuri ka. Amok na mawaw ka. Ginundawayak di pa nakawaw mo. Numampaisan ko mamabalin, di ba? Ado asawak, amok. Ape amok malasing ko. Tidya ka mo, naasin no. Kaya dumapag nga mawaw ka, kaya damat asawa. Nabaybayan na ka? Almost 1 year. Ngawan na pasama ka na kayo? Kagkanayan ng overtime. Kabiksa namin hindi kita taluan na kami nga ang basbasa di college. Agububrakam nga duwangim sa ngumaray. No saan nga overtime. Nabawamit lang iti sweldo. Kasta kaya. Sorry ha. Apa yung susuri ka? Uwan ang ginundawayak nga ron. Diba nagkasapulang masang kumarumbeng. Kinuwari mo pa na aramidan ta, may bawa ito pa'y napasamak. Kasi ka, apa yung naramid mo? Kanadamat asawam? Awan asawak. Ha? Bahalo ka? Bahalo nga si bibiyag. Separated. Apa yung isunat din ang isinakin ka o sikat ng isinakin ko na? Siyak din ang isinakin ko na. Tapay. Imo na nga nagramid. Kaya mo sawin? Liniputan na kati asawam? Gaputan na baybay akmat. Ha? Apay na baybayam? Nagabrudak. Gaputirikat. Ngayon gati pa nagabrud ko. Nadaan ang dakila puunan. Iti negosyo. Iso ita. Ngayon iti panagawid ko, panagpurgod ko. Saan nga purgod ti asawak. Tasaan nga nakatutor. Imbagata, naparidor ko nagititalungan na ko. Almost the same. Taluman tigitan na kami. Kaya lang, baliktad. Sika, saan nga baliktad na? Pagpata kami ti asawam. Binaybayam ngamin. Binaybayan na ka ti asawam. Siyak, binaybayak mo ti asawak. Ngayon saan kami pa yung nagsina kini Ronnie? Kan saan kam itong nagsina?
Diyak man kalikagawan ti pa nagsinayo tapos nasikakin siya tagdan na. Ngayon no kasapulan na. Ibatik kang gada cellphone number ko. Kontakin na lang. No kasapulan. Di mga ti pa nakawaw mo. Let's go. Dito kayo di barato. Kaya dito ti cellphone number ko. Kontakin na lang na masapon na. Baka santong nga ulit. No santong nga ulit, mabalin siguro sumapolak tumanin sa bali. Awan ti asawak at atin sa bali. Kasi siya, siyempre, at akalit na kakamait ng mga ala, hindi pang pakaragsakat. Sige. Ibilang ko lang nga, naalas ka nagtag-inap ti amin. Naalas? O naganas? Naganas ka naalas? O sige. Naganas ka naalas ka nagtag-inap. Thank you. Ara. Thank you, Met. Auntie. Maulit pa nga tayo. Jack lang mo. Makaawid akong dito'y balay, manon name alas 5. Idilokat ko tirida o ti silad mi nga gasawa. Jack kaya man kasapulan ng tulbekan. Di na inlak. Ti amo kadada. Jack nandlaw. O ang bagamit ko tsena. Hambang nga nagawin ni Ronnie. Pinatas ko nga tinawagan manon himi. Si Mungbat. Ronnie? Abay nga, nagawid rabi. Agsapan. On the way kan. Imuno na kailangan rimuar. Ano to ko na? On the way akon. Imun una kailangan rimuar ng amitida kami. Di ka mawatan? Sang-sangpat mo, di ba? Sige, nagmamanehak. Ditakton nga, ditatandong ang salita ti amin. No, hanggang maturog ka. Maturog ka, ako ba'y turog ko? Ores siya, ako ba'y turog ko? Manong nemi kasla makulkul ti panunod ko idideta ngayon baga ti asawa. Maturog ako nakam jak ba't makaturog? Karoraryo, imun una kailang amin nga rimuar ko na. Kahit nakadinga sawin nga amuna, kasang-sangpad mo sanggadi ko na. Imun una kayo ngamin ngamda kami. Kahit mo sawin, kahit mga sawin, ang damat isuna sa jay. Nakita na kami. Siyempre, manong nemi, nasungbatan day ta, idudumtengan ti asawa. Di ka matpagayam na turog. Usahan ako na nga naturog. Nagsapan. Magastar ka pala mo pa nagtrabaho? Ibaga mo nga sa nga sumurek. Tagastakmet. Lap na makapagsalita tanga na siya. Oh, baga kaya't mo ti ang mga isagana ti pamigat. Imasem. Tagbadbado tanga napaksuyan, di ba? Irama mo ti pamigat di kita nagtang mo pa nagbasa. Anong nemi yung karigatak ng concentrate na nagluto? Numampay. Kasla, awa na kitibukod nga panunot man. Diyos ko.
Ano na ito yan? Ano nga at mapasamak? Nagagandang kami madlangan ang migat karigritalong anak mi manunay mi madlaw ang saan kami nga monuni. Mami? Daddy? Ni Manuel na manunay mi tinang burak ti ulimat. Kapag da problema pa nagbasam? Ni Rowan yung tinagsaludsod. Ada ka ti problema tayo, Mami? Daddy? Awan. Apa nga, pag gunam nga da problema, apa nga da problema? Itamang pa lang nga, pagsasahong tamangan nga, di kay agun-uni. Idin to dati-dati, kay taglum-luma kayo nga duwa nga, mamagbaga ka ta kami. Imita ka saan agun-uni, ada ka ti problema? Awan ti problema. Alis na yung mangan. Tapno, magampag nga ito nagbasa. Sanggam nga sumrak iti nga, sanggam nga ba nagtrabaho itakin ni Mami yo. Tada na patagunan nga pagsaritaan mi. Kas kumitan niya, Daddy. Sulbari mi ti magbaga mga problema. Imuno na kasimbre kini banyo kad nagdigusak. Si marunong mat asawak manunemi. Inianda ako niti kwarto ka nakasukat rin muwarak na panag di salas. Inarapin ko manong name tinagurnos ng punas ka nagiti tugaw. Nang saplid. Tamakita ka dari kita tapo. Hindi mas nagkanyak na asawak. Agtugaw ka. Tagbasaritan dati amin. Ronnie. Noon aramid ko manday chay. Si kamit lati kapon. Gapotag kurkurang ka kanyak. Amo din. Nga posible nga namin damat. Abay met ko nam. Nabay ka din yung aramin mo? Saan ka din yung overtime? Overtime mo no overtime. Sikape ka di tanda na nga to ti buses na. Imo na ka nangaramid kami siyak. Saan ko mamat naramid dahil dyan? Saan na kami naibayaan? Binaybayaan na, Ronnie. Kaya rigak tayo mula, nga imulam, ngam samong sinibsibugan. Iso nga nagsapol kan sa bali nga sibog. Tapno agbihagak. Taday takadilaeng iti pagbiagam kan pakaragsakam. Nga ba di mo pinanunot ti posible ka panakarakrak ti pamilya. Gabumad lang ka. Saan ko abasol? Kaya no adaman pakabasulak, adaman basol ko, nagpakawan akong kinaapo Diyos, kaya tama nagpakawan akin ka. Nagpakawan akin ka. Nasuliso ka kamay. Ang oray nagpapeso nga overtime hak. Kabay lang ka kumamaglat na barak sa akin. Pudunti ko na overtime kan overtime. Sino? Kaupisinaham? Kaupisinahan? Hindi kang kanayan ng overtime. Na-develop ti tunggal may isa. Ore-o nagtipisina, ramidan mi. I'm sorry, Ara. Sakti mo na. Yan tangi, binalas takmat. Saan nga na siya, kung saan nga narigat nga salitaan, kung ornosan ti amin. Nitikit mo sa win. Awang ka din tiranda mga mangitultuloy na sinuman na dyan nga lalaki. Ikarik, nga na dyan tumunakin maudi. Hindi lang grabe nga nagamamu kami. Madalo na siguro ang mawawak. Iso nga pinainom na. Ngamsang kwalibaken. Sikapin lang tipat-patik ko, Ronnie.
Oray no ano gote nga damat aramin ko nga syakti mo na. Malaksid. No din akong kayat. Awan ti sa baling hinayat ko no saan nga siya. Kaya di tang harot tinaramin ko maten. Do you still love me? Di kahit ko mapasamak. Awan sina. Diya kaya't ka maapektaran na kititalungan nata. Saan ka lagi nagpadpadlaw ka nakwada? Kastakmet. Aramidan di kaya't mo. Tay tultuloy ko tararamidan. Kaya't mo sawin? Itultuloy mo? Tibang lipot kanya? Tas ipapulubo sakmet nga aramidan data. Kung nakmanon ipatpatag na kon. Kung nakmanon ipatpatag na klata. No saan mo ko may naramid, nagtutuloy pa nang ipatag ko ken ka. May tapat siyam ka di pangarod nga daganas ko mga rakop amang nagikeng ka. Katsi ka. Ita ka di pa'y ganas mo. Tarakopeng ka. Ngagkang ka. Agasawa ta. Agkasilad ta. Ngimawan ti romansa. Kaya talang ipakita ka rin anak ta. Nga buo ti relasyon ta. Taore aramidam ton ti kayat mo, panagisinam kanyak, panangisinak kang ka, nulakit din makapagturpuston di kita anak ta. Manong Naimi, nagsangsangit ka nagmalmalim. Saan ko umaramid? Ingkari nga umunakin mo di. Diyak kaya't nga mapukaw, ti respeto kanyak digit anak ko. Kahit ko ang pagbalinin nga tilahing asawak ti mga raramid. Tayin to naman tuktalan dando. Isong tulayang ti papasulan da. Isong nga tinaramid ko anong naming ginilgil ko ti papel nga nangisuratan ni Andy ti cellphone number na. Kawan ti sabali nga naramid ko ni di mga nong ti magrabangak akas ina dagiti anak ko ken asawa nga babae nagistimar nga sumregak met iti pisina kaya agawit man na masapa kaya saan ti asawa maturog kag medlatan manon nemi no awanin ti aramidag no makariingak adan to ni ti sibay ko ti asawa nga nayamas ti turog na nasangkon nga raramidan pa manon nemi di kasidi nga raramidek nga agkidawak taori agkidawak idi ket sana nga patpatgan nga dayta ti kapunan no apay nga talaga nga nawawak ket naramid ko ti amin sa ano ka na rimrimwar iti rabii manon nemi adalang digdi gondaway nga nasken ngumatendarak iti party no kasapulan nga maliliklikak digdi lalaki aging ka manon nemi nga nagsasarno nga nagturpus digdi talungan nakmi uwen manong amok nga muda ore sa aming ibagbaga iso ako na kanyak na minsan ni Manuela ma anak sobrang sa mudla na hindi kinamartiryo amo yung araramitin ni papati amin di ba nagturpos kami at ang trabaho mi ngayon kaskas di pala nga maladladaw kan sa nga sumangsangpit ni papa ni daddy at ang sabali ang pamilya na sanggadi isot pagsalutsudan nyo nakakasi kayo mat mami di dapat kadanakan tinaskin kita nakapagturpos kon
na kayon ka ng trabaho yun. Nag-aasawa kayon. Tayo raping gundumit ni mga iwan, kada kiti apukok ka na kayo. Kasano nga ro din ni Daddy? Nagragsaka ko reho ni Daddy yo. Ori sumangpet, nakasla din ang ibilang asawa. Nakakaasi kayo mat, Mami. Nagbaling kayo sobrang martir. Anak, okay lang. Tinaskin kat naragsakak, tanaragsak kayo. Nangaroon na makidak tinagsak yung nga pamilya. Masaludsud ko man, do you still love Daddy? Awan ti sa baling inayat ko, nasaan ni si Suna? Awan ti sa baling inayat ko. Ngayon ni Daddy, saan nga magipatpatig ka na kayo? Saludsud ang kong kuhala. Tayo sulang ti makasumbat. Manong name napasamak, eri pa nagsasarita mi nga sang kapamilya. Sinalangan dati amada. Ngayon ka po, ibuntun dati amin na pamabasol, imbaga manong name ti amada. No naramid ko, naramid mo tinayo. Kininta na. Nagdamdamag na ginimatada. Nagtungetak. Mami, namin sa laing. Malagip mo Manuela. Didi papanaw ko yung baga kinak makikasino. Didi lang nga rapi. Nabartekak. Naaramit ko takas jay. Ngam sanggo pa ng balas iti amayo. Panakalipat ko lang. Pakagitaan lang nga may saka na rukop nga ubay. Ngam saan ko ngayon Saan ko ngayon Pakawanandak no naramit ko matikas dyan. Daddy, awang ka rin pa naka-ornos ti relasyon nyo kini Mami. I'm sorry, anak ko. Yan, at danduwa kapsat yo, iti pamilya, iti may kaduwang asawa. Nagawawid aklang dito, tapos kastakit, na may pakita lang nga, at dapat lang relasyon mo kini Mami yo. I'm so sorry. Nukas to man tinagbanagan di pamilya tayo. Anyway, nakapagturpos kay amin, sa amin tulok na nabaybayan kayo. Naragsakam ko ma, nga nagbaling nga anak yo, Daddy. Ngam dagsanggasat kami, ngay bilang. Sanda kay gayang mamabaling panakkel. Saan kami nga napanakkel nga nadaan ti amakas kada kayo. No pay intedyo ti pagrebegan nyo ng paadal kada kami. Saan ka nga nasyat nga asawa, Daddy? Tinagbaling nga sitwasyon manunemi ket nagdanan daruni ken tiya may kadwa nga pamilya na. Ket siyak manunemi agal laalatiwak kadagiti anak ko nga mapamangsarongkar kadakwada nga mapamangiliw kadagiti apukok kadakwada. Sakto matlag may sano ko iti balay nga nabakir mi nga kasawa. At apay di gidigundawi manong naming pagtalira ng dandak tinapaot iti ante na una. Sakto sumublat di may kadwa. Sakto sumublat di may katlo. Sakto manin mapan iti may inauna. Ngamtsak kayat ko na. Kahit kumat lang tek subli iti nakairuwamak na balay. Timako na nga family house. Idinigwanan tekas ito nga sitwasyon manong nami naragsakak. Uray no awanin ti asawak. Taddan sa bali nga pamilya na. Naragsakak, tamakitak tiragsak, dagiti anak mi, dagiti anak ko, ken dagiti apo ko. Dahito nga rot, ti pagkasalita, ak manong nemi, katsapay ko ma, tadamat na ibatik nga, oray, sa kabasit lang adal, balag, ken pagsalmingan tibiyag, kadagiti padak nga tibiyag, ken nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga rot, agyaman nga pagaya mo, arak. Thank
you ara tingka panagburay ti pagkasalitaan. Salamat po sumasarunan ni Kasin Yung iti kay problem today. Padaanan nyo aya.